Pasensya po madam, mga nakabsot ti signal. At madam, naka-live ulitin madam. Nyanagan natin ibarang yan kan? Silagan? Ayo silagan na tayo C or S? C. Ay, S. Ada tagay man ma. Balayan. Misar unyas garis na. Naka-live sa Buy-Buy. Naka-live sa Buy-Buy. Nyati bata nyati nakakuha sa live. Toy. Digit lang. Digit pabuya kami. Mandi, magkita lang din ti post ko ni Mami Jo. Next batch na pila. Bibuya kayo. Watching kayo eh. Nakakabili nyo. Ibig sabihin na dumalabalay tangaro. Sa mga dilag tiya, lutong dilag taw. Baka ti Facebook mo na. Ada ti data yun yan. Kaya sa ako naka-open data. Ata lang nilive na doon. Basta pindutin nyo lang nga live nga. Ako yun na. Noong napig sa internet yun lang ang kala.
Darang mga may katada. Talang. Okay, second batch. Domingo. Sabado nga eh. Sabado, Biyernes. Tulbak na naman pababa. Sumara, nakatumbak. I-open ko. Hindi yung labas eh, kasi yun lang eh. Gaylord Domingo. Itong dito na malubat. Domingo Molina Junior. Angel Pablo. Joel Gabuyon. Joel. Abelardo. Lida Tamayo. Widal Flores. Ayun, wala pa, ma'am. Ayun, wala pa. Zone 2, next zone 2. Madi pa yung i-start yung kila, madi pa yung magana. Agbid video kayo, madi pa yung magana ka-start. At alam ko rin kasi, di makita mo nga the start video ko na ng kalmon. Wala tatik yung pegayo nakakasta ka, di mo ka. Abi ko bakit, buhay-buhay daw ulit na rin. Type na mo ka type. Merry Christmas ka no. Finish ko na lang tayo. Resume. Agawa naman signal lang gan. Nabawasan mami. Dadalawa na lang sila kanina, 6.
Nasa watch party ba daw sila nanonood, mami? Iliamar Domingo. Iliamar. Iliamor, awan. Francisco Lazarina. Francisco. Jenny Lacerona. George Lacerona. Edmar Nicolas. Linda Tamayo. Gilbert Tamayo. Samuel Tamayo. Aji ba nagpaypayso dyan na layos nga kung kunada rin? Lawa? Yata karayan ata? Ferdinand Martin. Nata di kagayan river. Christian Gangani. Napungod-pudo mo ito na pitatay nakakulpuyo. Rodney Aldea. Merlin Celis. Da kami dito Cagayan. Okay, third batch. Hindi nalayos. Nalawa, di nalayos kanya na rin. Kaya lang tayo makadanong dyan, so hanggang makita di layos. Ang kami nga makadalang di baryo dahil kinagtan na puted nga rangtay. Oo, magkaduda. Napay napananing kapitan ngamin mo di sumangot yung kapitan. At iipag ko nga nagkapos. Ang mabalit kayo kagawat. Kurang kaya tayo magtanyo. Medyo mainit. Hello, Gabriel. Abo, Harap kan, Gabriel. nagbubuyat din kami, nagbuya mo dito. Tuwa-tuwa sa pagbubuyan na. Eddie Tamuro.
Laundry. Laundry. Ano laundry? Nagrani mga kanila. Nieves, Pasis. Nieves. Parang gitugot ito yung microphone. Para kuan may sound na magtawag. Jerry Rapintora. Jerry Flores. Marjan. Awan ka signal no kasan eh. Inis. Ano yung hapit bitutan yung finish ng finish yata ko man na other to mo. Edmund Torrido. Torrida. Florendo Uclos. Itong kagawad. Kagawad na. Picture mo nga kami nak na nagbibideo. Picture mo nga kami. Ako ay kawam. Siyempre wala pa akong picture, puro naman tao naman nakikita. Kailangan naman kasali naman daw ako. Atras ka naman dito, picture mo ako para makita naman ako. Ito yung photographer namin. Oh. Yun, yan. Yan, ang pamangkin ko. Taga-video. Pang-apat na batch na to tapos zone 3 lang. Ano, ada zone 0 da? Ada zone 0 ko na. Hello, Paribot, Salibuyog. Kagawad. Wala kami dito ay ang lakasan Cagayan. Apay kano tawan jay kapitan. Dangano na panan na po kapitan. Nawaras iti tulong. Galagiti na layos. Dami pa, natitira. May next barangay pa. Oh, may next barangay pa mamaya kaya madami pang natitira. Silangan. Silangan. Saligan? Ha? Kalimutan ko. Tignan mo yung post ko nandun. Silagan pala. Parang ilagan. May S lang. Aji may sangay. Mamaya pa doon mo na lang malalaman ng anak ko. Mata, ano? Ito
ito yung kasama namin, apo ko na Dambuala. Hi po! Ito yung pista ko na natatand kagawad. Ayun eh. Ibasa mo na natin. Po, nabuntog dati. Ha? Ayun na, yung Siren ng Blas. Apo. Narito ka sa ala-ala. Tulong ka, bagaga nga muna alaga. Okay, awanin. Melonzi Agustin. Galubi Pasig. Gabi kay German Pasig. Grabe ka nga naman Pasig. Apo. Apa yung dangang ko itawis no sa ibanag. Kagayang pelang ato ko. Ilocano naman eh. Nakuha mo lang Ilocano. Ate. Awan ni Nenanago maglumlumang diyo nagtilugan. Mangloko ko makar pumila. Ninanago min ka pumila takitaan tani iyawatan na kani. Minsan, yung kamot kumina na ang mabagi mo yung gumagamit kanya ko. Batoy, ubing mo lang niya Kapit din sa binasaw. phone na tumutawag. Doon sa loob yun. Masapang gasaw ng ubing to, malata. Sila ko. Alis ko ba nga pa? Muskol ti ta. Alis ko daw kong school. Nagumbing dapil lang nagustog lang. Hindi ka laibak na yan. Hello. Hello. Hello, mama. Hanggang makipilpila ti Tamayon, mayaman.
nyo, tinagan nyo apo, babaka mapukaw. Alain sa balay. Tutinda. Sobra mo ni nanay mo, tinanrabid na kami mga pulis, nakalaboksit ko. Pag live kayong gana di sumarunong. Ha? Pag live kayong gana di Nakasakay ako dito na naka-live. Nagigay nakaala, nag-awid na, nadadjay, Munadan yun. Tapos school pa lang ulit tao. Sama ko man ay nagitin tubot me. One, okay, kumamutan. Resume. Sumabit ni Gabig, yung nagkatigal na po ng Hispano. Naga. Ayun na, nakaalagay yung bingo ng isawa. Gawin. Sonsik. Kung nagadumo kayong purok na. Ginagawa na ba di purok tayo? Taltalo na. Sun 6 side. Napanamaya Romeo. Rosalina Tamayo. Randy Boy Tamayo. Fernando Tamayo. Bonifacio Ringer. Mawatan ti siya. Pakipicture yung mani apo manikod likod ni. Hindi mo ako. Masaya mo ka na. Ano na? Pakipicture yung man ni Apo. Oh. Ano? Manipod. Likod. Tapos. Ningato. Ningatao. Ang amin po. Apay Amin nga tao. nagtupurok dan. Zone 6. Dayan, tinenanagong nga birubirukin yun. Mapan makipilan. Pangkano makipilan. Makipilan. Manipod. Awan tao tilukod min Madam Mads. Ito lang amin sango. Si kami lang titat likod. Nag-video. Mads.
picturak ka namin di tao tilikod ka, umot tao tilikod eh. Tok ken likod yo ka no. May isa lang nga barangay, madam. Damdama pa lang yung sumarno ulit ka barangay. Adupay mo na bati. Kawan tag sarita ka. Ay. Pa. Picturan ka namin ng tao. Ibig sabihin sa may saod. Oh, zone 7 pa. Ah, may zone 7 pa? Ano ba kada pa zone 8 da? Oh, ginit kaya ko. Ikaw nga mag-picture na. Picture na. Nabi ni Mami. Oh. Nakapicture kami madam. I-post dan tulatan. Ronald Pablo. Roslyn Guillermo. Ay, Keselin! Keselin lang din yan pa kami. Keselin, sabay pa. Orenya ka no. Nya. Ni Madam Mads, pumila ka kano, talukkom kano ni Mami Jo. Baka sakaling ikal na ka. Awan direktor madinakikan, nagtakipagi.
Share mo na ng tatay. Tapos ag-live ka ulit. Napagduro ka ng tatangal, at hindi ka man, hindi ka man. Hindi kang dani mo. Ano dani mo? Listado. Ay, hindi ka kawat peto. Nagiduplicate na mo. Bakit yun ninananggon? May sana mo. Pasok yung lang dami listayo na gana. Ganun yung mamambitang ka. Madi, makasibu ako. Ano, maganda makikita kang subli-subli. Wala Madin sa mo masursutan. Karen, party. Frank. Albert Sebastian. Happy Franca. Jennifer Pablo. Rodrigo Tamayo. Jessie Tamayo. Jason Tamayo. Rosalinda Flores. Ronald Pablo. Wilmer Ureña. Bit lang manang, nasipay lang ba yan? Cora Valentino. Nililista pa lang, nasipay lang ngayon. Felisberto Guillermo. Nestor Combate. Armando Tamayo. Elsa Tabuga. Vicky Tamayo. Marlene Flores. Marnelli. Michelle Flores. Marisa Flores. Marvin Leonardo Mingo. Edeline Tamayo. Daniel Flores. Awan pa ni Lawrence Tamayo. Awan pa ma'am. Sa katatay. Ay, Dave ko na nagpicture. Sendan to nata. Pinagigyan na ko na anak kasi ito.
Pag ayaw mo tatay, iyawat yun. Kung ayaw mo eh. Pure kumanubay, nagsyat kumaisura mo dahil makinaga. Ay, nati, konti IP. Konti IP. Sige, yung mga hindi nakakuha, ito ang bukuan na lang po. Zone 1, sino sa zone 1? Wala yung kakawad man. Gusto kayo na ripaktikal man, may sa truck. May sa truck. Nagadot. Nagpartak ka ba? Hindi saksakay mi ko kano kasanutay nga may ripak ngay da. Senior kan PWD ko ma ako so hindi ko ni minit daw ko amin so nga adi so ko man ko amin mo na nakay siya po Di akin naalad na rin. Nung natsikan nga naalan. Sila. Hindi ba nga naalad na. Automatic mo nga naalan. Oo, tawanin. Natayipis na. Ah? Tulong ka nag-idrik isa ko. Ah? Tulong sa kang nag-idrik isa ko. Lako. Ikaw man. Kung karok-karok na eh. Ano kung kaluhay. Nene, galoy. Sublis ka na? okay dagi diyan nga nakaalap please dagi diyan lang hanga nakaalap ay tulad mo mira Nasus! Anyo mamuan no sino ti ang pinakalat ta bigla lat ta pumilan. Oh, lamang pase, sapo.
Pila ako. Kajay pa ito na. Kapila ka di pa ito yung muta na listo. May pasis ako. Pati kila ka talaga na. Pila kaya ba? Tanong kanyawat pa. Talano. Talana. Nagulubas City na po, Nagulubas City. Uy, alam mo natin sa mga sa kasi masanay tangko na kanayo nyo kaya lang sila. Nagitiga ka alas ka nagkukura niya upay para na sa Sakto 20, oh. Awalan na, awan po ng pilan. Yun yung pilan, bro. Cancel mo nga, Joe. Basta, agla na nakaalis sa bayan. O, 20 boys, kanilama. Sabi na, 22. Awan po yung mga lautan. Ay, po, Gino. Adik ko, adik na natin pa uli ng tipon, ma'am. Basta yung magiging ko lang. Dapat lang na nakahala doon na gitaan. May dubli-dubli ay. Hindi natin ay nakahalan. Siya nakahalan. Nagiging ko. Magigawan ka no, magigawan ka presenta, magigawan ka presenta, kamagalanan, dapat na. Oh, bakit eh? Ato talaga nagdubli-dubli, madi mawatanin.
Manulang matan eh. 15, 15, 15. 45. Ang limalipatan natin nakapipilido, Vincent. Kalive ba? Okay, let's go. Medyo tinubungkuhan. Oh my God, Dosan. Ako po, kami kayo sa Maragaw. I-address nyo niya. May susunod pa ba? Wala na natira. Okay, iringan po tayo. Okay, babay na na. Next stop, Iringan. Diyan ka na. Okay na. Okay na. Diyan ka na? Bawal! Anong bawal? Huliin ka nila dyan. Papa. Ano ba? Galit, di pwede. Eh. Ayun, lalagtaman natin. Ay, basit na makarga. May kanjerinya. Basit na din na ba? Ang sikwa, mami. Diyan. Pinakakuha na ito yun eh. Ajay, may sangay. Bagbaga na nga ko. Nag-transfer. Doon! Sige na, ma'am. Okay? Yes, ma'am. Ibati taksan. Nga bali mabati ni Ricardo. Ako gawin si Kari. Nakasakay ako. Ay, Nagulo? Kagawad. sige po, thank you po. Mami, oh. Pinyamati ko na kami dyan next sa itanim matukay.